Hello mga ka-art! So ngayong araw na to ay kagawa na naman tayo ng pang display. So una kong ginawa dito ay kumuha ako ng colored paper. Pagkatapos binilugan ko siya ng ganito. Bali dalawang bilog ang ating gagamitin. So nagbilog ako ng ganito. Yung ganito kong sukat lang para mas madali siyang gawin. Yan, pagkatapos kinat ko na ito, Ayan. So, naikat ko na siya. Susunod yung gagawin dito ay kukuha ulit ako ng uh, colored paper. Ito yung ating ginamitin kanina. Tapos, mag-ano tayo ng pahaba. Ayan. So, pagsusukat tayo ng pahaba dito. Ayan. Dapat sakto lang din yung kanyang uh, lapad. Ayan. So, dapat pantay din siya para maglapat yung ating ilalagay mamaya. So, didikitan natin ito ng double sided tape para mabilis nga itong dumikit. So ayan, didikit lang natin na ganyan. Pagkatapos pagdidikitin natin ng ganito, dapat pantay siya sa magkabilang gilid ayan. Tapos susunod na gagawin naman natin dito ay hahatiin natin ito. Dahil ito yung gagawin nating uh kanyang buntot. Ayan. So, magkakat tayo ng ganito. So, hahatiin natin sa dalawa. Tapos, itong isa ay guguntingin natin ng pinong pahaba. Pagkatapos, itong isa naman na igagawin natin ganito. Ayan. So, didikitan natin. Pagkatapos, ilalagay natin itong ating ginawa na ganito dito sa kanyang dulo. Ayan, double-sided tape pa rin yung aking ginamit para hindi siya madaling matanggal. So, nilagyan ko na din siya ng iba pang design. Ayan, so, dinikitan ko siya ng double-sided tape. At dito ko nga inilagay sa ating ginawang bilog kanina. So, didikitan ko lang din sa loob para hindi siya matanggal. At dito naman ay sinukat ko din yung ating paglalagyan ng tali, ayan, para hindi siya um, matanggal din, ayan so, pagkatapos, itong dalawang bilog na ito, dito natin ilalagay yan, magkabilaan yan na ganyan, so, ididikit natin yan mamaya, pero sa ngayon, ilalagyan muna natin ng design itong bilog, para maganda namang tignan So, ano kong ginawa dito ay naglagay ako ng pabilog na clay. Ayan. So, ito yung pinakamata niya. Ayan. Maglalagay tayo ng mata. Dapat sakto lang din yung kanyang laki. Ayan. So, gaganituhin lang natin itong clay. Pagkatapos, lalagyan din natin ng kulay black kasi nga mata itong ating gagawin. Ayan. So, sakto lang yung kanyang laki. So, ayan. Pagkatapos sila lagay natin na ganito. Ayan, dahan-dahan lang. Dahil, ayan nga, madikit siya masyado. So, ang kinaganda kasi ng clay na to, ay talagang dumidikit nga siya. Mabilis siyang dumikit. At napakaganda nga nitong gawin. O gamitin. Ayan. So, lalagyan din natin ng white para naman maganda yung kanyang mata. Ayan, lalagyan natin ng ganyan. Ayan, para maganda ang kanyang mata. So, clay pa rin ang aking ginamit dito. So, ganyan lang yung ating gagawin. Bali, magkabilaan nga yung ating ganito. So, ganito din yung sa kabila. So, isang side niya is ganito din siya. Parehas lang din. So, lalagyan na natin siya ng pailong. Tapos, pabunganga. Ayan. So, lalagyan pa natin ito ng pablush sa kanyang pisngi. Ayan. So, lalagyan natin ng kulay red. Ayan. Lalagyan natin ng red dyan sa kanyang pisngi para cute tignan. Ayan. Ayan. So, natapos na natin. Kanya lang kasimple at kadali ang ating ginawa. Ayan. So, natapos na nga na dalawa. Ayan. Tapos, ilalagay na natin ito sa magkabilaan. Dapat sakto yung ating pagkalagay para naman ano, pantay siya. Ayan. So, natapos na natin. Ayan na yung kinalabasan niya. At napaka-cute nga nito. So, yun lang guys. Thank you for watching.